Ha? At sa balay. Lalagnala. Ato ginrayuma. Pag waray kwarta, rayuma son ni tatay nga. Nakapitis pa na lulay na bulak ka. Taga Pambuan ka, Nay? Nasikat kami ng mga parang bagong. Shoutout sa mga taga Pambuan lahat kam. Kasi kami nasikat na parang bagong kayo. Ayan sa mga parang bagong dyan, shoutout po sa inyo. Welcome back mga guys. Yes, you break it down yo. At ngayon for today's video, nandito po tayo ngayon sa Seafit. Ayan, dito po yan sa Lawang Northern Samar, sa tapat lang po ng merkado. Huwag ka dyan manghangkad, bibi. Kasi yung pera ng mama mo, taluputop na lang. Baka manganib ka dyan. Sinasabi pala. Ang puti ng baby, oh. Hoy. Pogi talaga ng baby, oh. Hindi lugi yung pag-aagma sa'yo. Ayan mga guys, pinamaskuhan si baby dito. Hoy, Ibi! Ito na yung sayo, oh. Tapos pinamaskuhan ka pa dito ni Ninang, baby. Hala. Bisan ako takalahati, oh. Pero yung kabugos, mama, upat. Ibi, oh. Tapos ayan pa. Bibi, mag-thank you ka dito kay Ninang, baby. Bibi, dito ka dumarap. Oh, sabihin mo, Ninang, thank you. Oh, thank you, Ninang. Sabihin mo, Bibi. Ano yan? Buksan. Hindi pa ganyan pwede buksan. Sa bahay na. Hati kayo niyan ni Kuya, kay binubugbog ka ng Kuya mo. Oh, mag-thank you ka, Bibi. Thank you. Ah, sige, buksan ko na. Anong sabihin kay Ninang? Thank you. Thank you. Uy, ayaw mag-thank you ng Bibi. Ang mama na lang, mama. Ayan mga guys, pinamaskuhan si Bibi Ibi ng kanyang Ninang Emily. Ayan, mega love shoutout sa buong pamilya ni Ninang Emily Katakis. Ayan, shoutout po dito po yan sa Seafit at sa Pandi Lawang, sa tapat lang po ng merkado ng bayan ng Lawang Northern Samar. Ayan guys, pwede po kayong bumili ng mga cakes at kung ano-ano pa. Syempre guys, pati na rin po dito yung kanilang footwear dito po sa Seafit. Guys, garantisado pong masarap yung kanilang cakes dahil sila po yung gumawa ng cake ng aming kasal. At syempre pati na rin ng binyag at birthday ng aming baby Evie. Ayan, for inquiry, maaari po ninyong i-message ang kanilang Facebook page na Pandi Lawang. At ayan mga guys, sa tapat lang ng Pandi Lawang, narito naman ang nagtitinda ng mga duma na bibilhin natin. Pansinangda ay pangarang-garang. Ha? At sa balay. Lalagnala. Ato ginrayuma. Pag waray kwarta, rayuma son ni tatay nga. Nay kami mapapalit man. Ikaw di mapagpili. Nay adi nala, oh. Adi ini di bang? Iyo lang yung tanong nunoy. Galing pa sa Pambuan, guys. Nakapitis pa na lulay na bulak ka. Taga Pambuan ka, Nay? Sige, basi nasikat kami ng mga parang bagong. Shoutout sa mga taga Pambuan lahat kam. Basi kami nasikat na parang bagong kayo. Ayan sa mga parang bagong dyan, shoutout po sa inyo. Sa makuri man, nasikat natin ang magyaman. Mao, dapat ang manasikat kamo. Kami akan napukusan. Hala, pag shoutout do sa nimo dito mga ex. Kada di bang? Yeah. Yan ay. Thank you. Ayan mga guys, daghang salamat sa inyong panunod, sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Yes, you break it down yo. Opo, for today's video.